para sa ating panibagong edisyon ng Usapang Basketboleros. Tutungo tayo sa bayan ng Urdaneta dito sa Pangasinan. At syempre ating pinilaing produkto, Pangasinan Merchant Marine Academy at Urdaneta City University, 19-year-old slasher forward ng Urdaneta City dito sa Pangasinan. At huwag na natin patagalin pa, aking kilalanin ang 19-year-old slasher forward ng Urdaneta City na si Raplh Panlilio. Welcome to my channel, Sir Pidong TeeVee, Usapang Basketboleros. Yo, what's up sa inyo mga kabasketbolero? Ako nga po pala si Raplh si Panlilio, 19 years old, 5'10", playing position, slasher o kaya small forward. Nakatira po ako sa PALINA East, Urdaneta City, Pangasinan. At nag-aaral ako sa Urdaneta City University. In your watching Sir Pidong TeeVee, Usapang Basketboleros.
Ang ligang hindi ko makakalimutan at tumatak sa aking isipan ay ang DC Arawan ni BTC. Kasi ang DC, nabigyan po namin ng history ang PAMA dahil nag-back-to-back champion po kami. At ang BTC po, nai-wait po namin ng kampyonado kontra sa Lyceum. Pipiliin ko po yung tatlong yan. Kasi kailangan mo talagang magtiyaga sa pag-aaral at pag-training mo para maabot mo yung mga pangarap mo sa buhay. Yan lang po. Kapag narinig ko ang salitang hardworking, naisip ko sa sarili ko yung kailangan mong ibigay lahat ng best mo, magpursige sa training para pagdating sa laro, magandang may papakita mo. Shout out nga po pala sa mga katimik dyan sa PAMA Learning Center. Sila Coach Mike, Coach Toto, Coach Ali the Great. At sa Urdaneta City University, si Coach Gillian Macaraog. At si Coach Yel Sorian ng Urdaneta City National High School. Si Coach JP Alcantara ng PALINA National High School. At si Coach Dexter Macanas. Coach, kung hindi dahil sa inyo, hindi po ako mag-improve ng ganito.